Ito po yung mga ingredients natin. Ito po yung sibuyas at bawang. Ganyan po dapat marami ha, para masarap. Kinya talaga naman ito. And kamatis. Sige, okay mo. And scrambled na egg. At syempre, magic sarap. At konting asin. Tapos, nilagyan ko na ito ng mantika. Medyo ganyan po yung mantika natin, no? Masarap siya. Baka pwede na. Unahin po natin yung onion kasi matagal siyang maluto. Atin na! Pwede na yun. Magyari na yun. Sarap din. Tingnan naman po yung papa ko, no? Masyadong supportive. Ayan. Diba dapat maapaw sa mantika? Ayan. Pwede ano tayo natin. Then, next po natin, bawang. Ay, po natin lahat. Ganyan po tayo nakarami. Parang Sisiraan ako bawang. O, diba? Ah, sarap ng namoy, guys. Sigurado kung matitikman nito. Ay, nako. Hindi nyo na maalala ang pangalan nyo. Sobrang sarap. Next po natin ay kamatis. Lagyan po natin lahat para masarap. Ayan, sige, sik na siya. Mag-ingat, dapat naka-helmet kapag magluluto. Sarap yan. Ngayon, para agad maluto siya, para agad lumambot, kasi